Yun. Thank you. Good morning. Good morning. Ayun na, naka-on na yan. Good morning. Yun na kami, pupunta kami Tagaytay. First stopover, Sipokot. Sipokot, first stopover. So, dun na lang ulit. So hello guys, nandito na kami sa Sipokot. And time check 7 o'clock, 7:08. So umalis kami ng Ligao, Albay ng alas 4, 4:20. And then dumating kami dito ng 7 o'clock. So stopover muna kami and freshen up. Tapos konting inom ng tubig para at least malakas naman ulit kayo pagbiyahe namin papuntang Tagaytay. So may na ulit sa next stopover namin. Garining nasa kanan na lalaki ni local haka yan. May kasundan. Yung nagapadan yung mga ano. So yun nga guys, sa part na to nilalakbay na namin ang isa sa pinakamalubak na kalsada dito sa Bicol. Yun ay kasi malapit na kami sa Ragay, Tagkawayan Road. Kaya nagdodobling ingat na kami, dahan-dahan na lang kasi mahirap na kung kami ay masiraan dito. Nag-uumpisa pa lang kami sa aming paglalakbay. So mabuti at kami ay meron ditong intercom at nag-uusap kami kung ano yung mga, nasaan yung mga lubak. So swerte kami kasi may intercom kami gamit. Kaya nag-iingat din kami sa aming pagbabiyahe. Hello guys, na-traffic kami one way. Kaway-kaway sa camera. Yeah. So hello guys. Nandito naman kami, another pit stop, Tabugon. Medyo mainit na. Bali 9:40 na. So yun nga, medyo weird na. Rest ano muna kami, break ano muna, pit stop. So may ulit. Yun, so hello guys, onting picture muna kami dito sa gateway to Bicolandia. Expressway ready na. Bypass Lopez. Clear. Hello guys, 12:10. Anong lugar na yun? Atimonan? Yan, so guys, dito na kami sa Daps Seafood Restaurant. So kain muna kami dito lunch, and then may dire-diretso ulit. So ito pala ay naging option namin siya kasi yun nga, na-feature niya sa motor, and then sayang naman, at least matry namin, bibihira lang to. So
guys. Pagka full tank natin sa Ligaw. Ngayon lang ulit tayo nag full tank ulit. 6.40 liters na bali tumatakbo na ng 270 kilometers. So kakapagasta lang ulit. Oh. Ay ka. Isa naman pong misteryo yung kailangan nating bitok ng manok. So, hello guys. Dito naman kami sa Atimunan. Bali, yun kasi anong oras na? 2 o'clock. So, pagkatapos namin kumain, stop over muna kami dito kasi medyo inaatake na ng antok. Lalo ng bagong kain and mainit ang panahon. Kami, paras ko. Pahinga muna kami para magpatunaw-tunaw. Maglalakad-lakad siguro muna dito. So, yun nga. Maraming maski biyernes, siguro mga nagano to, mga magbabakasyon. So, mamaya na ulit guys. Bali, baka maglakad-lakad muna kami dito, magpapalamig. And later, mga around, siguro mga maya mabiyahe ulit kami. So, medyo pawis na. Basa na yung damit ko. Then, yun nga. Malayo-layo pa. 127 kilometers pa. So, to Tagaytay. Pero kayang-kaya na yun. Ang iniisip ko lang namin is yung lubak dito. Yun lang talaga mostly. So, may ulit. Shades! Ikaw, picture ka pa? Ayun na. Sige. Yan. Zigzag road. Kasama? Sige naman. Nakuha din kita sa camera. Si nanay. Ano nini si nanay digdi? Ano boy? Punas-punas na sa nakang motor. Ano boy? Punas-punas na lang ng motor. Rabas-rabas man. Woo! Somewhere by the Emerald Sea, where the moon and water. Left. Batangas di ba yun eh? Sa Batangas? 97 kilometers na lang. Woo! Nabawasan na so 3 digits. Diretso pero diretso man lang Tapos ka kanan. Lucena na may poste sa gitna. Orag pag ginagimo. Diamond.
Dito man ininagihan ba? Pa Baguio. Rizal lang daan pa. Paligaw na lang. Paligaw na lang, paligaw. Hello. Nawara na. So yun nga, dito sa part na to, nawalan na kami ng intercom kasi nalubat na. So medyo nahihirapan na kami mag-communicate. Saan ka Mabuti dyan? at may mga hand signs pa rin. So yun nga, hand signs na lang kami. Yun. So hello guys. Nandito na kami sa around vicinity ng Tagaytay. So next municipality siguro Tagaytay na. Next city Tagaytay. So nandito kami sa gasoline station Talisay. Nasa Talisay kami. And then nga, kita nyo sa Google Map, 34 minutes na lang kami dun sa destination namin. 17 kilometers dun sa Gems Transient House. Kasi dun kami nakabook. And tamang tama, hindi kami inabutan ng dilim. Lulubog pala yung araw, at least di kami inabutan ng gabi. So nagpagasala yung kasama ko, siguro pangatlong full tank yun na ako. 2 full tank pala. Pangalawang full tank simula nung sa Albay pa. So yun nga, konting hilot-hilot, nandun na kami. And then goods na. So yun nga. Yeah. Uphill. Parang Tagay, ilo. Wow. Wow. Ayan o, ito ata yung taal o. Ayun. Wow! Taal o. Ayun, taal. Hindi, bulusan yun. Tsaka baka mas si Jeric P yun. Si Capo. Wow. Ari. Gayon. Kaitom ka digdi. Kaitom ka. Karin ako? Oo. Ayun, may linya. So, hello guys. Magandang hapon sa inyo lahat. So, after grueling more than 5 hours na biyahe, 4 AM hanggang 7 ay 6 ngayong hapon o gabi, early evening, touchdown na kami sa Tagaytay. At tignan nyo, ang ganda dito oh. Yung akala mo sa YouTube mo lang mapanood, sa libro, makikita ko rin pala sa personal. Active, one of the active volcanoes dito sa Pilipinas. Pumutok lang siguro last 3 years, last 2 years. So yun nga, napakaganda. One of the malalupit na achievement natin. Thank you Lord. At isa kasama natin si OBR. Yeah, at may nakasama din tayong
Karbarkada. From 8 participant, naging 2 na lang. Z9 and NS200. So yun. Mamaya baka diretso na kami sa transient house. So yun nga guys, baka dito ko na rin tapusin kasi mamaya mag-freshen up na rin kami. So yun nga, marami bali for the part 2 natin, kinabukasan maglilibot-libot tayo dito sa Tagaytay. Maglalakad, walking distance lang siguro. So yun nga, maglalakad na lang ata. End of part 1. Part 2 natin, nagbibisita tayo sa mga tourist spots. So yun nga, shoutout kay Sir Seth. Siya ang nagplano nito. Kaming 2 lang natira from 10 participant. No comment, mga kaibigan. Naging 2 na lang. Pero may next time pa. Pero yun nga, malupit. Hindi sayang yung pagod. So yun. Hello guys. Bye bye. Bukas ulit.